laptop na basag ang LCD screen, blackout, may lines, or nabasa ng tubig, ay magpapalit tayo ng LCD screen. So sa aking laptop, mayroon siya mga lines. Kung hindi nyo na masyado nakikita, may mga lines po yan sa mga bawat corners niya. So papalitan din siya natin ng LCD. Pare-parehas lang po ng screen ito kung ano man yung problema ng inyong screen. Iisa lang din ang proseso ng pagpapalit nito. So magsimula tayo guys. So kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel na to, please subscribe and turn on the notification bell. And kung sa Facebook naman po kayo nanonood, please click the link. Then pag kinlik natin yung subscribe dito, may lalabas na sign in. So kung ayaw natin mag-sign in, click lang natin yung tatlong dot sa taas and then click open in YouTube para kusa siyang bubukas sa application natin. Then saka natin i-click yung subscribe. So una natin gagawin, tatanggalin natin yung battery. Sa frame ng ating LCD, meron tayong mapapansin na parang rubber na cover. Tanggalin natin to at para ma-expose yung tornilyo sa loob. So pag tanggal natin na rubber na yan, tatanggalin natin yung tornilyo. Gamit ang ating pry tool, sisikwatin natin yung mga gilid ng frame para makalas natin yung mga lock cover. So ganito na siya pag natanggal. May expose na natin yung inner parts nito. Then may makikita tayo sa ilalim na tornilyo, pati sa ibabaw. So 4 po yan. Tanggalin natin yung tornilyo ng frame nya. Pagtanggal natin ito, iangat natin para humiwala yung kanyang back cover. Makikita natin dito yung flex cable na nakakabit sa may LCD panel. Tanggalin muna natin yung tape nito. So scotch tape lang naman na nakasecure dyan. So ipupull natin siya pababa. Huwag natin siya ipull pataas kasi masisira yan. So dapat pababa lang. Parang ini-slide lang natin. Tapos sa gilid ng ating LCD panel may makikita tayong metal na bracket. So minsan may 3 tornilyo yan o kaya 4. So, tatanggalin din natin. So once na nakatanggal na, malaya na natin matatanggal ang ating LCD panel. Then pag pumalit kayo nito, pwede kayong bumili ng bagong LCD or kumuha kayo sa mga sirang laptop na buo pa yung LCD. So kagaya nito, meron tayong sirang HP pero buo pa yung LCD nya. So kukunin lang natin. So basta parehas lang naman ang inches, halos pare-pareho lang naman ang mga connection yan. So almost compatible naman lahat ng mga LCD. So dito kung mapapansin nyo, mas marami yung rubber na cover nya. So tatanggalin lang natin lahat yan para ma-expose lahat ng tornilyo. Same pa rin ang procedure kanina, sisikwatin din natin siya para mabuksan. At ito na ang ating replacement LCD. So gagamit tayo ng screen cleaner, mabibili nyo yan sa Miniso. So linisan lang din natin para malinis siya pag kinabit natin. So ang pagkakabit nito ganun din, babalik ta rin lang natin. Uunahin natin ikabit yung tornilyo ng metal bracket. Then ikakabit na naman natin yung ating flex ribbon cable. So pag kabit nyan, slide din kung paano natin siya hinugot palabas, ganun din. So isa-slide lang natin at ibabalik ang tape para maging secure siya. Tapos nito, itutornilyo na natin yung mga tornilyo dun sa frame papuntang back panel. So bago natin ikabit yung final na frame, testing muna natin siya kung gumagana para ma-sure natin na okay lahat ng connection.
para hindi tayo magkakalas na naman pagka may problema. Pag okay na, pwede na natin ikabit yung ating final frame. So congratulations guys at nakapagpalit na tayo ng ating LCD. Thank you for watching. Kung nakatulong man ito, please subscribe and see you next time.